Hello mga ka-on the go! Isa na naman pong istorya ng katapatan ang ihahandog namin sa inyo ngayong araw. Makikilala po natin ang isang security guard na magsisilbing mabuting ehemplo para sa ating mga kabataan. Alam ko po na nabalitaan nyo din ito. Ito po ay naging isang headline ng mga balita dito sa Cam Norte. Isang security guard ng Daet Camarines Norte nagbalik ng bag na naglalaman ng 1 million pesos. So we will find out more about this security guard later, and we will know more about the day where he showed his act of good deed. We're watching Bicolana on the go. Let's explore. Hello mga ka-on the go, kasama po natin ngayon si Mr. Salvador Solomon Merendilla, who would want us to call him Sir Badong. Yes, ma'am. Yes po, hello sir. Good morning po. At para po ito sa istorya ng katapatan ng isang Camnorteño. Nagpapasalamat po tayo dahil pinaunlakan po tayo ni Sir Badong ngayong araw na ito despite his busy schedule. So we're looking forward, sir, na malaman kung ano po ba talaga ang kwento behind your act of good deed po. So yan na ma'am, magandang araw po Yes po. sa ating mga tagapanood at tagapakinig. So yan yung napakagandang nagawa natin as a Cam Norteño. Yes, sir. Nakapag-return tayo ng napakalaking value ng pera. Opo. Dala-dala natin kahit saan. At dala-dala tayo kahit sa ibang bansa. So tayo ay may Cam Norteño Yes. na napakatapat. So ang laki ng pera na na-return natin, masaya ako na naibigay sa may-ari. Opo. Na kahit anong iniisip nila regarding sa pera na dapat hindi na ni-return, yun, hindi naman tayo ganoon. Mabuti naman yung ating hangarin, Opo. saka mabuti yung ating kalooban. Ang exact value, sir, nung cash inside, it's cash po. Yes, cash money. Cash money. 1,80,700 plus. Okay, And then sir. may IDs and may mini booklet, mga personal na nila. Okay po. Meron po pala kayo talagang parang buti na lang po, you do have references. Yes, ma'am. Meron siyang identification Yes, sa sir, loob. ma'am. Opo. Saan ba, sir, nangyari to? Saan po naganap yung inyong act of good deed po? Yan, bali ako po may Pwede nagpaalam ako dito sa kay Warden para makapunta ng Manila. Kasi meron akong some important matters na kalalakad din. Kasi sabi nga may mga kailangan din tayong lakadin sa mga personal. So nung pa Manila po ako, dapat ang schedule ko pa is 31 para umuwi dito. Kaya lang nung 25 ng morning, so meron na palang sakit yung anak ko na 3 days. Yung pagsuka niya and then hindi kumakain, tapos nilalagnat. So napilitan po akong umuwi kasi tumatawag yung misis ko the time. No, madali salita, nag-prepare ako ng mga gamit ko agad hanggang sa punta na agad ako sa Pasay. Abang ako ng 12 o'clock para Makauwi ng Daet. So, ang tagal kasi may bagyo tayo niyan, ma'am, time na yan. Yan po ay May. Tama po May 25. po? May 25. 12 noon. Hindi naghintay pa ako doon. Nakabook po ako 5 o'clock na din. So, ang haba ng oras na hintay ko. And then 7 o'clock na po ako nakabiyahe pa Daet. So, sa madaling salita, biyahe na po tayo niyan. Nung 25 na ng gabi. So, 7, biyahe na tayo papunta dito sa Daet. Hanggang sa maraming bumababa. May part ng Tabugon. Ay nasa may part po kasi ako ng malayo. Nasa pinakahuli ako sa 32 hanggang sa ma-adjust ako papunta sa unahan. Hanggang sa nandito ako sa may middle part na. So may bumaba sa may part ng Labo Terminal. Hanggang sa nakapag-adjust pa po ulit ako hanggang doon sa kabila. Na malapit seat number 8 na sa may right side. Kasi pwede ka nang mag-adjust ng upuan na yung mga tao. Kasi mas maraming bumaba doon sa unang babaan. So nakapag-adjust po tayo. And then doon sa may gilid ko may mga kortinang mahaba. So, gusto tayo dun, sulo lang tayo kasi wala na yung bumaba na upo doon talaga. So sa madaling salita, ma'am, nag-relax na ako kasi malamig. So nakatulog, naidip ako nun, ma'am, hanggang sa naratait, nahulog itong bag ko. Pagkahulog itong bag ko, natuunan ko yung bag dito sa may right side ko. Na yung bag na yun, yung pala yung naglalaman ng malaking halaga. So, hindi nyo muna siya na-check? Hindi ko siya na-check, ma'am. Kasi kinuha ko yung bag ko doon sa baba, kinabit ko ulit siya. Kasi naipit ko, lumaglag. Di, yun na nga, ma'am. Hanggang sa natulan ko yung bag,
inopen ko siya, pinatong ko dito. Kasi wala naman cam, kasi wala naman mga tao. So pag open ko, may nakita akong isang bundle na pera Cash, na hindi ko na cash. So naka-rubber band. Tinignan ko siya, totoong pera. Hindi niya, binalik-uli ko siya, tinapan ko rin ng jacket na nakapatong sa ibabaw. Opo. Hindi niya binalik-uli siya doon, hanggang nilagay ko doon sa bag ko. So wala nang ebidensya, wala nang makakita ng bag akong dala. Hanggang sa pag nagabiyaya ako talisa, sabi ko, ang tagal naman, dumating nga sana ng diet. So sabi ko, di na ako mapabot ng terminal. So doon pa lang sa may unahan ng total, nagbaba na agad ako, ma'am. Kasi malakas ang ulan that time, walang talagang masakyan. So nag-aabang ako ng tricycle. Ang nasakyan ko na that time, private tricycle na binayaran ko na ng 100. Sabi ko, mantagbak lang ako sa may elementary. Hanggang sa nakarating ako duman. Tapos baba ko, dali-dali na agad ako kasi siyempre may pera akong dala. Opo. Hanggang sa pagdating ko sa bahay. Nag-worry din kayo Yes, ma'am. kasi ang laking halaga. Kasi di ko talaga siya ma-check doon kasi siyempre baka may makakita. Opo. Baka isipin, kinuha ko yon. So never din ako, big-keep ko na talaga siya hanggang sa makarating ako sa bahay. Pagdating ko naman sa bahay, nakaramdam siguro din ako ng pagod. Naidlip ako, ma'am. Matulog ka. Nagmalay ako ng mga alas 10 na. Opo. Pag mata ko ng alas 10, na naisip ko na may pera pala akong dala hanggang sa, asan yung bag ko? Hanggang sa tinignan ko yung bag. Opo. Doon ko lang found na ganun talaga yung value of money. Yung nagkakahalaga ng 1,080,700 plus. So nalaman ko na rin din yung identity ng mayari kasi meron siyang mini pouch na cream. So nabuksan ko doon, merong ID, may dalawang Identification identification card. So may number din, may mini booklet. May contact number. So, napakaganda nga po. Sana nang ganun yung mangyayari kasi kung hindi, kung walang ganun, kung ID lang yun nandun, so yun ang ipopost ko. No? Opo. Ipopost ko yung pangalan na yun and then kailangan ko po silang makausap personally regarding doon sa item nila, pera nila. Kasi hindi ko man din po basta-basta ibibigay kahit kanino yun. Opo. Maliban na lang doon sa mismong may identity. Tatanungin ko siya kung bakit may ID siya doon sa pera na yun. Sa iyo po ba talaga yun? Opo. So kung sa iyo yun, how much yung pera na nandun sa ano mo? Kailangan ipaliwanag niya sa akin kung magkano yun, Yes. mabanggit din niya. And then, dahil sa tama, nagkakausap kami nung mayari, natuwa-tuwa siya. Sabi niya, kayo po nakakuha ng pera ko. So Sabi right ko po, away, sir, pagkagising nyo, ang nasa isip nyo talaga, makontakt na yung yes ma'am, habang binubuksan ko yung pera ma'am, yung mayari, nandun yung sa owner. contact person. Yes ma'am, sabi ko dapat ka may contact number siya dito kasi pag wala ka, hindi ko to basta-basta marireturn. Opo. Kasi pera to. Walang pinding Mahirap, pagbigyan to. di Yes ba, ma'am. sir? Kung kanino Maraming mo lang mag-i-endorse nun. maiabot. Correct. Bakit? Mahirap lang ang buhay natin Opo. ngayon ma'am. Pero sabi nga, hindi tayo nag-isip nun. Kahit mahirap lang tayo, kumakain naman tayo ng 3 beses ang araw, may takot man tayo sa Diyos siyempre. Opo. Kaya dun sa pera na yun, sabi ko, pinaghirapan to nung may-ari. Kaya dapat maibalik ko sa kanya ito ng maayos. Kaya yung madaling salita ma'am, sabi niya, sir, pwede niyo po pumuntahan dito sa may magang. Sabi, sige po, punta po ako dyan, bigyan niyo po ako ng 10 minutes at nag-aambon po ako umuulan. Pero dadalhin ko po ito dyan ngayon din kasi ayoko po ako maghahawak nito kasi malaki pong pera. So baka mawala, nalaman niyo na nasa akin yung pera. Baka sabihin niyo pinagindosan ko pa. Hintayin niyo po ako dyan, bigyan niyo ako ng 10 minutes. And after that, ma'am, travel ako doon, ma'am, madali, nagtanggal ako. Kasi nakatulog ako, ma'am, nakasapatos pa ako, nakapunta lang ba. Nag-short lang ako kasi biyahin na ako doon, nakaputi lang ako. Lutsyon ako doon. Hanggang sa nakita ko na sila, kadala sila nagatin sa sasakyan nila. Pagbaba ng nanay, sabi ko, baba po kayo dyan para makita ko po kayo. Yung nanay, pinababa ko kasi siya yung nasa ID. Bumaba siya, hanggang sa lumapit ako sa kanya. Hindi ko alam kung saan galing yung pera nila o I don't think so the money came from. Opo. Ang mahalaga mo, sabi ko, balik yung Oo. pera. Kasi ang bilisan na lang po ba nung Yes ma'am, mabilis lang. transaction nyo? So para kaming para kaming nasa pasto, parang bigay mo agad, sibat na agad. So ang madaling salita, ma'am, baba nila, bigbigay ko na agad yung pera. Sabi ko, ito na po kakamera ninyo. Sabi ko, pwede po magpa-picture. Sabi niya, no sir, sabi ko, I will take the photo na lang ma'am, mabilisan lang din yung photo ko. Na itinik ko yung cellphone ko. As proof na may nag-receive, Yeah, kasi di ba? ang purpose ko din ma'am, maipopost ko na. Masaya ako na na-return yung pera. Yun yung pinaka-purpose ko ma'am, the time. Hindi ko alam na puputok talaga ako, mag-trend yung ganung sitwasyon na ginagawa ko. Na wala naman talaga akong purpose na ganun. Ang purpose ko lang talaga, magpasalamat lang na naibalik ko yung pera kahit napakalaking value niya na ma'am. Sa madaling salita ma'am, naibigay ko yun. Nagpasalamat sila, binigyan nila ako ng 8,000. Tapos naibakal ko nung bike ng anak ko ng bunso. So masaya din ako sa naibakal ko din ng mga gatas-gatas nila kasi Opo. siyempre wala akong work. So wala akong maibigay kay Mrs. As expenses sa bahay. Saka talagang nagmamadali ka nun, sir, kasi may sakit yung anak mo. Yan. So, may gabi nga, marami din naman akong isipin, marami akong gastusan. Oo. So, nagpapagawa din ako ng bahay. So, bakit hindi ko pinag-intusan yung pera? Oh, yes. Kasi bakit? Meron ako mga good consent. Sabi ko, this is not my first time, ma'am, na nakapulot ako ng pera. So, sabi nga, ito na yung pinakamalaki, ma'am. So, marami tayong napulot dito. Marami ako napulot dito ng cellphone. Siguro nasa mahigit na 15. Yung pera dyan sa medyo yung part dyan, nakapulot na ako dyan ng isang 10,000. May area and may 4 piece, nagpo 4 piece lang. Opo. So binalik ko pa rin yun ma'am kasi sabi ko,
hindi ko ito pera, pinaghirapan to, ibalik natin. So marami ako dyan napulot ng mga wallet, may mga laman cash money, na-i-return ko pa din, ma'am. Hanggang sa naglalakad ako sa may tapat ng Jollibee, nakapulot din tayo dyan ng cellphone, iPhone 14 Pro Max, na na-i-return ko din. iPhone, okay. So binigyan tayo din ng babuyan, no? Binigyan tayo ng tokens na mayari na, kaya mahabi ka basta, yung pala yung ma'am, kapag pala tayo ma'am ay nakapagsimula sa maliit na bagay na na-i-return natin, Ang fulfilling parang sa part. saka parang ano ma'am, yung habitual kung tawagin ba. Oo. Parang normal na sa iyo mag-return ng mga bagay na wala kang Kasi ganun, panghihinayang. innate na eh, di ba? Parang yun na yung parang sabi nga iba pala talaga yung napalaki ka ng magulang mo ng May maayos. good upbringing And, kayo, sir. Kahit separated ako, broken family ako. So lumaki ako sa lola ko, hindi sa pari. So na-accept ko, na-absorb ko yung mga good ano po nila sa akin at tinuturo nila ako na ganun. Opo. Dapat mabuting tao ka lang kahit mahirap tayo. So hindi ko po alam na darating ako sa point na ito na yun, hanggang sa pinatawag tayo ng gobernador. Opo. Imagine pagkatawag dun sa pag nag-trending siya, pinatawag ako ng sangguniang panlalawigan regarding dun sa nangyari. Yan po, pinakwento nabalitaan na ako po dun. namin. Diba? Kayo po Natawag ay ko. nabigyan ng award, Yan, Ilagov. Nabigyan tayo ng plaque, appreciation, recommendation. So nabigyan tayo ng LGU. So kasama muna ni Vice Mayor. So si Mayor, di pa naman siya nag-upload regarding dito. Opo. So si Ma'am Cathy Barcelona, nabigyan din niya tayo ng cash money. And then, kasi natutuwa sila Opo. kung bakit bumigay sila without Diba, anything, sir? di ba? Because of your Good, parang yes, dala good mo yung... intentions. Yung Kasi ang- pagbalik niyo po nung malaking halagang pera. Yes, ma'am. Marami pong nakakita, maraming na-inspire. And then they're very much willing to support and to reward you of your good act. Marami pong natutuwa, marami kasi sabi niya na, dala mo ang pagiging isang kamnot Opo. kahit saan ka. Sabi niya na, may mga tao pa palang kagaya mo. Kagaya mo. Yes, ma'am. Kaya nga po, Masaya po ako yung kagaya niyan. Maraming salamat. Siyempre kay mahal nating gobernador, Yes po. Ricardo Dong Padilla, and then kay Vice Governor Joseph Ascucha, Opo. na nandiyan sila, sumuport sila sa akin. And then, isa pa yung pagkakapasalamat ko, ma'am, yung ibinigay position nila sa akin na regular employee. So, Ay, napakataas wow. nung position na binigay nila sa akin. Opo. Yung SJ3 binigay nila sa akin. Congratulations, So, sir. maraming Kayo salamat po ay po. na-hire na as a regular employee. Yes, sabi niya. Matagal na po ba kayo nagsiserve dito sa provincial hospital? Bali dito sa Provincial Hospital, almost 3 years na, 3 ma'am. years. So, dun sa CNPJ, sa Provincial Jail. So, nag-work tayo dun 2016 until 2019. Opo. So, 3 years din. So, almost 6 years din, mahigit. Makulang 7 years. So, sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng Grabe, pagkakataon sir. para Grabe. dito sa position na to. Blessed Pero, po talaga kayo. sabi nga lagi ni Gob, pag nagkikita kami, ipagpatuloy mo ang kabutihan Opo. mo. Sabi ko, maraming salamat po, Gob. Na sasabi nila na ayos ang ginawa mo. Sabi ko, opo. Sabi yan na regular ka, napakaganda. Sabi kasi dun sa nagsabi sa akin na, pag hindi ka ba naman yan nagkaroon ng regular na position, sabi niya, halos dala mo na yung kasi una yung pera, kung hindi mo na ni-return, milyonaryo ka. Ang tanong, makukuha mo ba yun ng cash sa ngayon? So hindi. Kahit papag-ipunan mo mahabang panahon, mahihirapan kang makuha yung value ng pera na yun. So, sabi niya, nakakatuwa. Pero Nakakatuwa ng yung puso. conscience kasi, sir, na bitbit mo. Yan. Tutulog ka ba na may... Diba? di ba? Makakatulog ka ba ng mahimbing? Papayag ka ba mo pinapakaya mo sa mga anak mo, sa pamilya mo, yung galing sa ganung pera, na may nangangailangan. Malay mo, yung palang nangangailangan ng pera is naka-bedridden. Yung pera na naging makakasurvive sa buhay niya. And you Pero mentioned, sir, earlier, nung tayo'y nakapagkwentuhan na yun palang bill, yun palang cash na yun, ay gagamitin din for medical expenses. Yes, and then sa house repair. Tama po, and house Yeah, repair. According to Kaya according to sila him, merong ganun kalaking pera at that time. Yes, ma'am. Kasi kailangan nila din Yes, for ma'am. emergency reasons. Yan, yun po yung pinaka Diba? the reason behind that kung bakit may dala silang cash money yan. But Basta masaya. goal nyo, sir. Basta ang goal balik ko ma-return ito. Wala akong Whatever masama po kung ano saan man yan, ano mong wala, purpose masabi ko, yan. ma-return ko to. Basta Bahala ibalik ko. natin. Kung anong gawin mo dyan, pera mo yan. Oo. Sabi ko, pinaghirapan mo yun, kung paano makuha yan. So, Opo. malagay, ma-return ko sa inyo. Ilang years na po ba kayo married, sir? 2021. 2021. 2020. And you have 2 kids? Yeah, 2 kids, ma'am. And then 14 years old girls. And then And? 2 years old boy. Siya yung merong bike. Yeah, may bike. Nabilhan Si nyo Colette. ng Nabili bike. ako ng bike. So, diba? yun yung may sakit, si 2 years old. Opo. Pero ngayon, halos sabi ko nga, salamat Lord kasi hindi mo kami binababayaan na tumagal ng ganun yung sakit ng anak ko. So sabi ko, siguro na rin siguro Okay sa na mga po ba ganun. yung anak nyo? Yes, ma'am, okay na po siya. Magaling na siya? Yes, ma'am, sobrang kulit na Napagamot naman. nyo na po, di ba, Yes, sir? ma'am. Opo. Masaya ako, ma'am, na nakita ko yung pamilya ko malusog. Sabi ko, siguro yun na lang yung gamot. Yung maka-return ko yun. Okay. So kahit hindi mo na siya, intake lang siya ng mga gamot, and then okay na. Kaya masaya po ako na ganun nangyari sa
sa pamilya ko. Opo. Ano pong mensahe niyo sa family niyo? Yun, I'm sure po they're so proud of you. yun. Sabi ko, maraming salamat sa pamilya ko na always support sila sa akin. Sa ano man yung pinagdaanan ko that time. Naging makulit man tayo, pero maraming salamat kasi kahit mga relatives ko, nasaan man sila sa sulok ng panig ng mundo na nag-chat sila. Buds, congrats, Badong. Ang galing mo. Proud kami bilang isang kamag-anak mo, kapamilya mo, tiyahin mo, kapatid mo. Pagpatuloy mo yan. Yes, sir. Sabi niya, papatuloy mo mga magbuting Keep tao. it up po. Sabi niya, mahirap. Hanggang ngayon, iniisip nila, ang laking pera niyan. Ano kaya kung hindi mo na-return yan? Nasaan ka na ba ngayon? Baka lamunin ka ng sistema. Correct, May mga ganun, ma'am. Kasi siyempre, may pera ka na. Oo. Kasi iba naman yung pananaw mo sa buhay. Unlike nung sa akin na ang pananaw ko talaga, I will return the money. Sabi ko, kung magkakaroon ako nito dahan-dahan lang, okay lang. Hindi yung biglaan. Pinaghirapan. Yes, ma'am. Sabi, dapat dugot pawis mo. Kakain mo sa pamilya mo, hindi pinaghirapan mo. Makita mo na galing sa dugot pawis mo, saka pinaghirapan mo siya. Mas masarap Yes. ipakain sa pamilya. Opo. Gastusin. Tama po. Anything else po? Any message po sa wife, sa mga anak? Yan. So yan, message ko sa mga anak ko. Opo. Hanggang si daddy malakas. Pagkapatuloy ko kayong pag-aralin kayo, hanggang sa magkaroon kayo ng stable na trabaho. At siyempre, ang pangarap lang ni daddy, naging healthy lagi kayo. At sa aking asawa, Miss, maraming salamat. You always support me. Kahit ano man ang mangyari, nandiyan ka pa rin sa likod ko. Kahit di mo tayo perfectong asawa, may mga bagay din tayo sometimes na may mga, siyempre, part niya ng pamilya. Yes, opo. May mga pagdadaanan. So, okay pa rin tayo. Sabi, buo pa din. Kasi yun naman talaga yung pananaw natin sa buhay. Ayaw kung dumating yung time na magkaroon tayo ng separated family. Kasi masaya ako na may pamilya ko. Diba? Yes, since almost 15 years na kami ngayon kasi may 14 years kaming anak. So 15 years na kaming. Wow, congratulations, sir. Ang babata pa namin na time nagkaroon kami, mag-asawa kami. 17 po ako, hindi mga 20 siya. Opo. Kasi meron kaming 3 years gap. So 33 ako, 36 siya. Opo. Di ba? So yun, maraming salamat, mami. Any message po sa ating mga Kamnorteños at sa iba sa mga manunood po dito na outside Camarines Norte? Do you have message po for them? Yan. So, magandang araw po sa inyo lahat. So, ang message ko po, so kagaya din sa nangyari sa akin, lagi ko pong sinasabi, anumang bagay na hindi sa atin, huwag natin pag-interesan. Kasi ang bawat bagay na nakuha natin, hindi natin pinaghirapan, madali lang din po yan, mawawala. Opo. Sabi nga, kung pinaghirapan ng iba, dapat paghirapan din natin bago natin makuha yung isang bagay na gusto natin. So, proud, Kamnorteño, ma'am. So, yan po. Maraming salamat po. And we're also proud, sir, di ba po, na saludo po kami, sir, sa inyong busilak na puso, sa inyo pong act of good deed. Isa po kayong mabuting ehemplo sa ating mga kabataan. Salamat po. Hindi lang po yun para sa mga anak din po ninyo. Opo. You will be there, di ba po, they will be so proud of you. Opo. You will be a great dad for them, Yes, di ba? ma'am. Kasi as they grow up, they would know, they would understand what really happened. Yes po. At kakalakihan po nila yon Yung na you magandang should asal. live, di ba, with good deeds. May magandang asal. Maging isang inspirasyon ka sa iba. Yes, ma'am. Tama po. Opo. Meron po ba kayo, sir, ano po ba yung pangarap niyo sa buhay? So, that time talaga sabi ko, I want to become a police someday. Kaya lang sabi ko, Kasi sir, ni criminology yes, kayo. ma'am. Tama po ba? Yes, ma'am. Opo. So, yan, sa Lourdes College Foundation. Opo. So, my mother, and then, sabi nga, talagang you are not calling but not totally chosen. Tinawag tayo sa ganun profession sa pagiging pulisan na kaya lang hindi tayo napili. So, masaya naman ako kung ano man ako ngayon kasi sabi nga may mga kanya-kanya tayong magiging function Opo. sa lipunan. Kung Yes. hindi ka para doon, Meron hindi ka kang dito may ka. purpose No, may gagawin ka para sa'yo. dito. Oo. So, mas mag-workout ka dito sa lugar, position na to as a security guard, capital security, di ba? Provincial security guard. So, mas dito ako magpa-function. So, dito ako dinala, ma'am. Opo. Dumating tayo sa point na ganito. Kasi marami ako mga kabatch ng mga pulis na nag-congrats sila na hindi ka muna naging pulis pero parang yung nakuha mo, parang mas pulis ka pa sa amin. Opo. Sabi ko maraming salamat ka ako na, Yes. na proud kayo sa akin for being ganito. Sabi ko nga po, masaya ka, ma'am. At yun, lagi ko lang naman pray kay Lord, magkaroon pa ako ng mahababang buhay para hanggang sa pamilya ko. Yes, para po sa family nyo at
marami pa po kayo for sure, sir, na mai-inspire Yes, ng mga tao. Talaga pong natutuwa po kami kahit nung nabalitaan namin. Siyempre po, may mga ganito pa pala talagang tao sa mundo, yung nabubuhay sa Yes, mundong ito, na di ba, magbibigay sa inyo ng inspirasyon Opo. na, wow, di ba, there's still reason to live like, a good person. Di ba? Marami man mga bagay ganon. na May mga bagay na yeah. dapat nating ipagpasalamat. Diba? Despite ng mga challenges, syempre po may mga pinagdadaanan tayo. Diba? Yes, Sabi nyo nga po, grabe din po yung paghihirap na pinagdaranasan. Pero despite po niya, hindi nyo talaga naisip, di ba po, na mag-interest or di ba po about dun sa money. At pareho kayo nung asawa nyo. Yes, Nakakatuwa po kayong dalawa. Sabi niya, i-return mo yan, diyan sa atin. Opo, nakakatuwa. Nakakatuwa po mga ka-on the go. Isa po itong napaka inspirational story. This story is one of a kind. At we're so happy po na binigyan niyo po kami ng oras para ma-share po natin ito sa kanila. Yes, ma'am. Di ba po? Masaya naman po ako na gabi nga. Thank you po. Kahit naman sino mag-interview sa akin, masaya din ako na maibigay yun. Kasi bakit? Kasi may mga purpose din kayo. Bakit? Ang purpose niyo. So, nice nyo din makapagbigay din ng mensahe sa iba na maging part ito ng inyong pangaraw-araw na pamumuhay. Opo. Diba na maging bawat bagay na mga kagaya, mga hindi naman natin pinaghirapan, lagi natin ibibigay, di ba? Opo. Laging mabuting tao lang sa bawat Yes oras. po. Tama po. At ito nga po pala talagang si Sir ay hindi lamang po talagang pang di ba, face of security and safety protocols ng provincial capital. Bagko siya din po ay face of Camarines Norte dahil siya po ay naging first runner-up ng Ginoong Camarines Norte 2012. Tama po, sir? Opo. Sabi ko, sir, you look familiar. Doon po pala sa anong yan, sa face ng buhay. Those were the days, sir, no? Maraming pinagdaanan talaga naman. Yes, maraming pinagdadaanan sa buhay. Pero, di ba po, sa kabila ng lahat ng yun, nandito po kayo ngayon? Yeah. Di ba po, in front of a lot of people na gusto pong di ba po, na makapagbigay inspirasyon for them na in your way, in your own little way, makatulong po kayo. Yes, ma'am. Di ba? Makatulong po kayo sa inyong kapwa. At sana po patuloy niyo po yung gawin. Yes, ma'am. I will continue. Opo. Until death do us part, ma'am. Yes. Salamat tayo, ma'am. Tama po. Sama-sama po natin yung gawin. Yeah. Di ba po? Magtulungan po tayo sa misyong yan. Yes po. And yes po, Sir Badong, thank you po once again. Any final message that we could ask from you? Yun, ma'am. Maraming salamat po lagi. And then, thank you kay Lord. And then kay Governor siyempre sa permanent position na binigay sa akin. Maraming salamat po. Thank you po. At nakakatuwa po na regular na po si Sir. Such a big blessing po para sa inyo, di ba po? Mas malaki pa pala yung sa 1 million yung binigay sa akin. Yes. Kapalit. Apo. I hope, sir, na maging happy kayo at maging blessed pa po kayo talaga because of your goodness, your good heart, your kindness, your humility. Sana po marami pa yung maging kagaya ninyo sa mundong ito. Dumami pa po sana kayo. At di ba po, at sa mga kabataan natin, di ba, you're gonna be there, ilulook up po nila kayo. Because of what you've done po, di ba? Para sa inyo, wala man po ito, isa lamang po ito sa mga ginagawa nyong kabutihan para sa inyong kapwa. Kasi you mentioned, marami na po talaga kayong ni-return na gamit noon at ito yung pinakamalaki. Pero sa mga tao po na natulungan ninyo at naibalik po ninyo yung cash, any items and all, it's a big help. Yes, ma'am. And peace of mind for them. Yes, ma'am. Na hindi po natin mababayaran ng any cash or any value of, di ba, money. Kapahiligan. Yes, opo. So yun po, hopefully po we're able to inspire all of you with this story that we have. Yeah po, thank you Sir Badong. Yes, It's a pleasure to meet you po. Thank you. Lagi ko pong sinasabi, anumang bagay na hindi sa atin, huwag natin pag-interesan. Kasi ang bawat bagay na nakuha natin na hindi natin pinaghirapan, madali lang din po yan, mawawala. Sabi nga, kung pinaghirapan ng iba, dapat paghirapan din natin bago natin makuha yung isang bagay na gusto natin.